It's raining man. Hallelujah, it's raining man. Raining man. Guys, umuulan ngayon dito sa Kuwait. It's raining season. Hello everyone! Welcome back to our channel. This is me again, your Duding J. Guys, as you can see, maulan nandito sa Kuwait. Ito yung sa pinaka iniintay ng mga sangkatauhan dito sa Kuwait. Ang mga ganitong season, ang pag-uulan, rainy season. Rainy season. So ngayon, naglalakad, papasok ng trabaho. And actually guys, it's my second day of split shift. Oh no! Kaya pa dong? Kaya pa Dudong J? Kaya pa para sa ekonomiya. Guys, sa totoo lang, hindi madali mag broken shift or split shift. Kasi pang 2 days ko na to eh. Hindi siya madali sa totoo lang. Kasi kailangan mong magising ng maaga, tas uwi ka naman sa bahay ng mga tanghali, tas balik ka naman sa work sa gabi, tas late ka na makakauwi sa gabi.
Tapos tagal ka pang makatulog. Tapos 2 araw pa sunod. Pero okay lang kasi kailangan eh. Wala yung choice kasi trabaho. Ayun na, laban lang. Laban lang best. Pero at least guys, maganda yung panahon, malamig. Palamig na kasi nga tag-ulan, tapos mag-winter na. Yun nga lang, ang problema, yung daanan natin basa, pwedeng madamihan yung mga sapatos natin. Yun yung disadvantage naman. Pero okay lang, at least hindi na mainit. Nakaka-relax yung panahon. Ayun guys, malapit na ako sa trabaho. At magpe-prepare na para makapag-start na sa trabaho. Ayun lang guys, share ko lang sa inyo yung first train dito sa Kuwait. At I love it talaga kasi malamig na yung panahon. Hindi na ako papawis. Thank you guys for watching. Bye bye.